hakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na. So hi guys! Sa panibagong araw, panibagong surprise na naman tayo ngayon. So hi sa mga viewers natin diyang pretty, sexy like me. So ang surprise natin ngayon ay si Ma'am Rebecca Balangge Temple, 56 years old from District 4. So ang prank natin na gagawin ngayon ay washing machine prank na i-deliver natin sa kanya worth 5,000 pesos. So hindi natin alam kung anong magiging reaction niya sa ating pa-surprise. So syempre abangan nyo na lang. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ting ang bato! Ginagawa mo? From Lazada po. Kasi ito po magkano? 5,000. Wala akong pera! Ano po siya ma'am? Washing machine at ano po? Ano na po yung binibili? Washing machine ko palang. Washing machine? May washing machine naman sa dito. Pero yun po kasi ma'am yung naka-send po sa amin na address tsaka po yung info po ninyo. Sa baka no, may na-order kayo diba? Ay ano may nag-order dito. Ayan, so bali po pinipidyo po namin para po ma-send po namin sa manager po namin na dinideliver po namin yung Pambayad. Paano yan? magkano ate? 5,000 po. Dito wala kayo nag-to card? Wala! Di pa ako nag-order! Ay, paano ba? Ma'am, hindi po kasi pwedeng ibalik po sa courier po namin. Iyak na yan. Ang wish ko lang na sa birthday ko, gusto ko yung ano. Ala, happy birthday po, ma'am. Birthday po nito. Wala kaming ano kasi, pictorial lang ang wala kaming handa. Kasi walang dumating na ayuda. Kaya pati yan, hindi ko alam, wala akong ibabayad dyan, ibalik nyo. Pwede ka pa rin ba? Ito na lang. Pag-ambag. 500. Pag-ambag. Wala, ano yan? Sorry ma'am, wala akong pambayad. Ano ba talaga yan? Washing Washing machine po, standard po siya. Wala po siyang dry. Sige, baba nyo na lang. Sige po ma'am, doon na lang. Eh, bakit Ikaw daw pagkama mo na lang? bukas daw. Pag pinirmahan mo yan, sister. Ay, baba nyo muna ang washing machine ah! Ititignan ko bakit ang mahal! Washing machine na lang. Ito po. Bayaran mo. Balo ka dyan, tita pa. Baka, parang nakikita ko. Alam ko na. Sinong may pakana nito? Ma'am, tignan nyo na lang. Ay, kilala ko. Kasi si Mylene Palabay nag-aano ng special ng ano. Tignan nyo, tita. Tignan nyo na. Pirman nyo po muna, ma'am. Wala ko! Hindi, ma'am. Ano po, bali. Pero alam ko si Mylene Palabay nag-aano ng Sino po? Ano pong tip naman? Nasaan? Baka isang Mylene Palabay po. hindi. Alam ko surprise yan.
Alam ko, surprise yan. Sinong may pakana nito? Ewan ko. Sinang, tagasan po yung Mylene Palabay po. Basta nababasa ko sa mga mga birthday. May pagkasa na delivery na washing machine. Bayad na, bayad na. Washing machine lang, walang walang German po washing machine lang po. wala siyang dryer. Ang problema namin is dryer. Pero ano po kasi yun, kaya ko na ba yung 10? Sasampay natin. 10 kilos. Opo. Ay, sige na. Pero wala akong pambayad na 5,000. Di ba ni tita yan yung washing machine pagkatapos siya na rin magsusuot sa inyo? Paglabas na katupinan. Gutom na kami. Dali, Terma, dali. Pakain mo muna si Thank you Madam. po. Ayan, tayo tignan nyo na lang po dito. Sino pong magbubuhat? Buwatan natin. Si Kuya Dong. Salamat sa washing machine kahit na wala akong order. Buwatan natin, dali. Buksan mo na daw. Ma'am, dito po. Pwede po kayo na lang po ng buka. Iba si Kima. Wow, ang daming pera! Batang inaalay bawat paghakbay. Yung flower, pinahirap lang yan. Babalik nila sa amin. Nakatayo sa aking mga paan. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita. Walang katuwas na iyong pag-aruga. Ma'am, picture na lang po. Masasabi niyo po, ma'am. Sa surprise po nila para po sa inyo. Wala akong masabi, naiiyak ako. Salamat sa inyo. Yon! Atin ko, salamat! Sister Ruby, maraming salamat. Kathleen, Dayan. Wala akong masabi. Maraming salamat sa surpresa ninyo. Kaya pala sabi ninyo. Iyak na yan, tita. Iyak na yan. Iyak na yan. Hindi ako makaiyak. Ako naman ang umiiyak ngayon. Picture na lang po kayo, ma'am. Kayo na picture. Hindi kayo. Ay, pala. Kuha ka din na. Ma'am, picture po. Doon ka lang po sa gilid. Picture na. 1, 2, Pag-ibig. Tanda ko ang hirap ninyo sa akin. Puyat, pagod, lungkot at tiniis. Ayan, so hindi pa nga po nagtatapos yung pa-surprise po natin para kay ma'am. At syempre, hindi mawawala dyan yung mga message. So, ipasok po muna natin yung mga handa po niya. Itutuloy natin ang surprise para kay ma'am. Surprise! Ayan, so hindi pa nga po din nagtatapos ang pa-surprise natin kay ma'am. At ito na nga po, yung mga mag-message na po yung ka-relatives po niya, mga apo and anak po. So, first po nating tatawagin si ate na lang, kayo na lang po ate. Message po kay ma. Dito na lang po kayo sa tabi. Lumayan din. Dito na lang. Pamangkin ko mga yan. Aga ko. Dito na lang po kayo, lapit na lang. Dito na.
Ang wish ko lang yung panghalaman na regalo. Mas birthday, tita. Thank you, tita, kasi kayo yung second ko dito. At pwede na ako. Inalagaan nyo kami kahit na bully kami sa inyo. Tapos, love na love namin kayo. Kahit namin sinabi Happy birthday, tita. Thank you. Thank you sa lahat. Di ba, alam ko, saksi ako sa lahat ng Nandiyan ka lagi. Nabasa ko yung kanina umaga din araw. Yung 4 years ago. Ay, akala ko. Alam niyo naman na appreciated kayo lagi. Thank you sa lahat. Si nanay po, nanay, message niyo po kayo. Si tita, Lumayo, wag kang lumayo. Happy birthday na akong ko. I love you. Wish ko lang sa'yo na akong sana hindi ka magbago. Yung lahat ng mga ginagawa mo para sa amin lahat. Ikaw ang superwoman namin. Sa buong pamilya at sa buong barangay Poblacion District 2. Ay, District 4. I love you, anak. Happy birthday again. Ay, ang ganda ng sasabihin sa sa'yo ng ating aaadi mo. Sa bayaw. Hindi ko makaiyak. Ako naman ang naiiyak. Hindi kaiyak. Ako naman na nanay ang Butan po yan, nakis kayo, hindi. kaya lang pinipigilan ko kasi masisira yung make-up ko kaya. make-up ka na. Make-up. Sabi ko nga, ang ganda-ganda mo ngayon eh. O, sister, message mo. Oh, ate Cindy. Ate, the daughter. Salamat, aking nanay, Kuya Inday. wala akong Sino sapat po salita. Halika na ba, Lo? Ay, baka let's go. Dito na lang kayo kuya. Mas ninyong Ito may boys kayo, wala ha? Alam ko yun, anak. Mag-ipon ka na para sa kasal mo. Bro, message. Message natin. Ay, may rock. Message ko. Mama na ko. Sana nakilahib lang dyan mo. Sa ito, good health, stay pretty, love you mom. Yes, I love you. Sige pera. Sino pa po? Ay, ate, kayo po. Ma'am, dito po kayo sa tabi. Ay, short message. Ikaw, Rachel, Rachel. Chat na lang daw natin. Rachel, ikaw. Go! Dito ka na. Huwag mo hawakan kasi. Ate Asian. Bakit mo siya? Hindi na, hindi na. Yes! Okay, ikaw ang iiyak. Happy birthday, tita. Mahal na mahal ka namin. Salamat sa lahat. Simula pa lang noon, sabi ko, andyan pa rin kayo. Lagi para sa amin. Sana mag-ingat kayo lagi sa trabaho nyo. Para wag na din tumambling. Kaya nga, huwag iwasan yung mag-tumbling. Ingat. Keep safe always, tita. Mahal na mahal ka namin. Thank you. Dito rin eh. Gusto niya? Message. Papalo. Manamos ko na ipapabay pang Ay, wow. pang pinali. May Asan na sakay. kayo si Dada? May sakay. Dada! Nung narinig ng Si Aki. message, nagsitaguan. O si Tito rin eh, ikaw. Yun si Aki. Bakit sino na siya? Ay, shy daw. Si Aki. Halika na, sister. Sakay bro. Balik ka guys. Akin na yan, akin na. Patayin kasama mo. Dito ka sa tabi. Ano sasabihin ko? Uwe. Iwis mo kay tita. Birthday tita. Maraming salamat sa ginagawa niyo.
Yun lang. Thank you. Na-out na rin ka mabuti. Amen! Amala! Amara, Linda! Amen! Kantaan mo ako. Mag-tiktok na kayo. TikTok. Kiri. Ayaw niya, tita. Attitude. Picture na lang. Yung video na lang. 3,000 years later. Message niyo po, sir. Ma'am Rebecca. Birthday wish po. Dito na lang po kayo sa tabi niya, sir. Sister, happy birthday. Wish ko sana magal pa ang buhay mo, saka mag-ingat ka sa palagi sa work. God bless. Love you. Nagkamali ka. Kahit na nagkamali ka. Hindi na naman. Yes. Ano yan? Naman. Hindi mo kasi. Ayan, so bali mayroon po silang inahandang video message. So yan na nga po, papanoodin na po ni Ma'am Rebecca. Walang iba no, yan lang no. Happy birthday. Walang simple. Many more birthdays to come. Ang anak kita sa aral ng Iran. Wala nagsosyal na kami. Wala gawin na pala ito. Huwag may pasti pandemic. Wala basta happy birthday. Wala. Hanggang makabalkot dito. Wow. Happy birthday, Garot. Hello, Kabsat! Ayan, birthday mo na pala. And it's a surprise na batiin kita ng isang maligaya at a very blessed birthday to you, Kabsat Rebecca. At sa pinakumata ni Apo, iti mangsad kanyang iti at itupay nga biyang, iti more blessings and mga magagandang mga regalo. Regalo basta. Diba? From your friends, sa tapos namin maiitad ko pa'y kanyang takta, tapos dun, agad kuha tayo, ipagdaldalan tayo. Yung takta, syempre, because you're my friend, ayan, so nandito ako para nagbibigay ng happy birthday. Hi ate, happy birthday. Salamat sa lahat ng tulong mo sa group. Isa kang masipag na moderator. Tapos, wish ko lang, continuous mo yung pagtulong mo sa kapwa mo. Alam ko naman, pinaka-the best BHW ka sa RHU. Alam ko na, ang tagal mo na rin dyan. Nagtsatsaga ka. Tapos, sana maging continuous mo lang yung pagiging mabuting ina, yung pagiging mabuting asawa. Saka, don't forget, ate, ako ang mag-wish. Gubimbili ako. Yan ako. Okay? Wish you good luck. Happy birthday. Mwah. Tapos, sila naman. Ana. Pasensya nyo na, tita. Tutulog kasi pamangkin. Mama Bido ng bayan. Kumarinig. Kasi pamangkin. Nakakarindi, di ba? Ang sakit sa tenga na. Hi Tita Vicky, happy birthday. Stay healthy and stay blessed.
Enjoy your day to the fullest. I wish you all the best in life, Tita. And may God bless you always. Happy birthday, baby! Wish you good health. More birthdays to come. God bless. Hello, Tita B. Happy birthday. Ilang taon ka na ba? 56? Ay, si brother! Okay ah. Bata pa rin. Oo, bata pa rin. Kapatid kita kasi ganun lang siguro tayo. Ngayon ko lang mababati yung mahal kong kapatid. Oh, nagluluto pa ako ng corned beef. Happy birthday, corned beef. Happy birthday, Tita B. Sana mababa pa yung pagsasama natin. Ito yung kapatid na anytime, pwede mong tawagan. Walang ibang sinasabi ko on the phone. Once again, happy birthday, Tita. Happy 56th birthday. More ka. And magluluto pa ako ng corned beef with. Happy birthday, Mama B! Ingat ka palagi. Thank you sa lahat. Happy birthday, Mama B. First of just wanna thank you for all the things you've done to me and also to us. Saksi ako sa lahat ng iyong simula ng pagkabata hanggang ngayon. And we really appreciate all of those. Thank you for being our second mother. You will always be our Mama B, our Mama B na one call away. Mama B who always laugh with our jokes kahit corny. Mama B who always listen to our rants. Mama B who is very kind, understanding, and very supportive. Thank you for everything. Continue to help and to be a blessing to others, and God will bless you more than you deserve. Enjoy your day. I know you will. I wish you a good health and more candles to blow. May the infinite love of God follow you and bring you countless moments in life. Love you, Mama Bear. Okay, happy 18th birthday. Sido pa yan. Ingat kayo palagi. Thank you sa lahat. God bless. Love you. Flowers for you. Happy birthday, Mama Bess. Thank you po sa lahat. Sana po hindi kayo magkasakit at lagi po dapat masaya. Love you, Mama Bess. Sis, happy birthday. More birthdays to come and good health. I love you. And sana mag-ingat ka lagi sa work mo. Sis, pasalamat po sa kasi kay mga alagad si Potpot. Kita poder mo. Salamat sa papakanan mura at si Camille. I love you, Mama. Chuk chuk. Hi, Manang. Hello. Happy birthday. Wish ko sa'yo, mag-ingat ka lagi sa trabaho mo. Alagaan mo ang sarili mo. Maraming salamat sa pag-aalaga kay Pot. Mahal ka namin. God bless. Love you. Hi Mama B, happy birthday. I just wanna say thank you because you're not just my tita but my second mother as well. Thank you tita kasi you never failed to show your love towards me as your bully pamangkin. I'm so grateful to have you tita na I can lean on kahit na may dinaramdam ako. You always laugh kahit na walang kwenta yung mga jokes ko. You are so supportive to me and to us na family natin, kahit ano pa iyon. I promise tita to make you laugh every time. Sabi nila, not all hero wear capes. Totoo yon tita kasi you are our hero in our family. Wonder tita, sabi nga nila.
I wish you love and healthy body, Tita. Continue shining and inspiring other people. We love you and I love you from the bottom of my heart. Tutala mo! Happy birthday! Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Bombay! Hindi ko alam eh. Sa aming at saka si Papa. Hindi ka magkasakit. Pagkakaw. Dahil kasang frontliner. I salute you. I love you. Thank you. Galing naman ni Ate. Mama Day. Happy birthday. Kaya pala ayaw magsalita ni Papa, no? Meron din siyang Mama, chuchu. Idol na ako! Idol niya ako, idol niya ako. Maganda na tita, tito sa inyo. Gusto ko pong magpasalamat sa lahat po ng suporta, pagmamahal niyo sa akin. Lalo ko lang sa mga anak ko, hindi ko kami pinapagayan. Maraming salamat po kasi kayo po yung malawang nanay ko. Simula ko lang po hanggang ngayon pa rin po kayo para sa akin, para sa dalawang anak ko. Wishing you in life, gives you always sa trabaho, and more birthdays to come po. Enjoy your day. Naman ang aking birthday. Love you so much, Tita. Happy birthday. Happy birthday po, tita. Siyempre, maraming salamat po sa lahat. Hindi lang para sa mga bata, kundi sa lahat po may tulong sa amin sa pag-aoroga, pagmamahal. At wish you all the best po. God bless, tita. Enjoy your day. Mama Big, happy birthday. I love you. Happy birthday, big sister. Oh my! It's so wonderful having a sister like you. Totoo yun. I wish you all the happiness in the world. I love you. God bless. Take care. I love you. Birthday, Tita. Maraming salamat po sa lahat ng ginagawa niyo sa amin. Maraming salamat sa dahil frontliner kayo, yung ginagawa niyo doon sa munisipyo. More birthdays to come, Tita, and more candles to blow. Happy birthday, tita. God bless. Happy 56th birthday. Ako po. Maraming salamat. Nandiyan ka lagi para sa amin. Ikaw ang superwoman ng buong pamilya. At hindi lang sa pamilya, kundi sa superwoman ng buong Poblacion District 4. Sana bigyan ka pa ng Panginoon ng lakas ng katawan palagi at haba ng buhay. Ilang tiktin, umiiyak ako dyan. Love you. You have many more birthdays to celebrate. God bless and keep safe always. Happy birthday! Matulog sabi mo ayaw mong umiyak, bakit nyo kami naiyak? Ayan, so yun na nga po yung mga message nila. Yun na nga, napayak nga si ma'am. So sabi niya kanina, hindi siya iyak dahil mabubura daw yung makeup ni ma'am. Pag lumuluha ay patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadapian ng nunang halik. At kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit. Ibabalik
ang hirap ninyo sa akin. Puyat, pagod, lungkot ay Waki po, waki. Okay, 1, 2, 3. Lilimutan. Walang kapantay nyo pag-ibig. Huwag kayong mag-alala. Sa puso't isip ko'y nakatanda.